Adi mapintas si dawan na na. Ay, no, mati mainitan. Uy. Di ka na. Kaya mo di adi ko ha. Adi batog tipagay ko ka. Abot-abot ang mayero. Adi na batog dati ka. Tapos no, mati mainitan tipagay. Mati nga kuha, napintas di ka na. Napintas mo talat ta. Depende ano. Di pinagtubo naman. Pinagtawan naman. No, pa'y kakti ka. Okay. Incubator natin italtalon. Ha? No. Tapos kakti ka na. Okay. Kubulpot ka raw. Tapos incubator nakti ka. Kalaw. Kubitar? Wow, ito pumudo ka raw. Ito naman, mati napintas yung mati napudaw. Ay, heater. Kung naman. Heater! Hindi kumutot. Ah, heater di kamitag. Ay, ito pumutot. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, hindi ka dalag. Oh, PG Street Road ah. Tirap ko ah. Hindi na bartag. Yan. Tumpaw di tilapia. Ay, yun tumpaw ah. Pero di view na no. Awalan mo, dispalado. Dalam ko yun ah. Pinapiniya po. Nagbayag kayo magraralo pa yun. Naapaw. Kasadsada man yun. Huh, hindi, dalam ko yun. Kailangan tikat tayo, rescue. Ito. Dalam ko talaga. Hindi kaya. Saan nyo kitit pa, puro mo tilap nyo. Sabahan mo talalain nyo, labos mo eh. Siyaw. Sadsad manin. Yung bangi rin. Huh. Mayat. Ay, ako. Nagkarapanan, marubaring malpas. Kailangan mo payagan. Natataloy ka rin ito. Ah, mapidisyon, nariga mo eh. Ha? Talaga tik sa tama mo na. Sino katungtong mo ta? Ha? Sino katungtong mo? Naman. Sino? Sino ka din mo? Ati bunubon. Ha? Ati bunubon. Ba't ka tangiwa na? Da ah. Nataon to pa itang iwa na. Api siga awang iwa mau. Isa tarap mo, dalap-dap. Dalap-dap. Ato tinapartang agbyag boy. Doktor sabi po na. Kita mo ti rap ko mga tukol. Nagmait irapati ko na eh. Ay, Di bunubon. hindi talaga anay. Nagipay. Nagigilang mo kadwa at tinakapoy. Tama. Madiga bunubon nato eh. Kundi ko ato isabog tanim ato. Hindi talaga. Napintas tato yung api na boy. Kuna nabimintas pitarupang boy. Hindi ka mo. Ano si kung nagaruti. Duwa na rupa tagaraw. Sige natahan. Amilo ka. Duwa tahan. Tagtati ba no? Umuskulato narikat megdis sa plato. Apo na yun yata. Tamang tigay ko kanyam. Uy. Pagpalain ka ng Panginoong Kristo. Eh, kawanan. Kagalagang tipo na punta. Ha? Kala ka. Ibayin mo. Ha? Ibayin tayo. Tulaw na aja, may kaman nagpatik kay ma. Taka mahapulay. Magtangan ako na eh. Kahit ko kami diri-diretso pinagtugpol ko ay. Kurang taong sa binubol na yun. Ha? Kurang. Ato ato. Ha? Ato dapat kay. May salang pagkato na dyan. May tanagang ka. At kurang man. Nalakan to lang adyan. Kaya mata oh. Sikatig-sik ka no ka di ko ah. Ay. Sa bukan. Uy, nyaki. Oh, magunot. Taga lang mo. Yung payo. Eh, sikat harap na matin mga baga. Dumula pugsa natin na sik ka na eh hapay. Ha? Sudah mong kikday. Nasa grab no nalinong ya. Alagaan, lamiis. Dapat ko pa. Na, Katutik overcoat natin na madita mapudutan. kuman. Kaso madinto mainitan na. Lumaklo pa na ta. Ha? Madinto mainitan Kuwanto na. Makwantato na, matubag ka na, matubag. Tubog na bagbagam. Kadington anak nila, adi mapintas si dawan na na. Ay no madi mainitan. Uy. Di ka na. Kaya mo di ko ha, adi batong tipagay ko ka, abot-abot ang mayero. Adi na batong dati ka. Tapos no madi mainitan ti pagay. Madi nga kuha napintas ti wana. Napintas mo talat ha. Depende ano, di pinagtubo naman, pinagtawan naman. No pay kakti ko okay. Incubator natin italtalon. Ha? No? Tapos kakti ko na. Okay. Kubulpot ka raw. Tapos incubator nakti ko kalaw. Kubitar? Wow, ito pumudo ka raw. Ito naman madi napintas yung madi napudaw.
Ay, heater. Kung naman. Heater. Kumutot. Heater ti kamitag. Ay, kumutot. Siya. Ay, Ngayon mo ta. tao. Nakaluto na kanini ko ha. Nimit ring ka ni Bakyayan. Ay. Ha? Yan Sina kanya ko. Sikan sa luto ka no? Di nading ko. Ipakamamu ka namdama kinading ko. Kaya mau. Oo, dakan niya ma. Sige. Bahala ka niya. Ay. Hindi kaya tatay ka sa'yo nagagat. Ha? Hindi na kaya ni ating ko tinagagal. Hindi harap kaya na ako. Nautog ti kaya na. Sana all. Di ka magkano nautog. Di madigag balay. Ha? Di ka sama nautog. Dami ka ba si? Kaya tinakakaya ating ko ano. Karusib-sibom no kan. Ha? Karusib-sibom no kan. Bibigay. Adi igalang mo matakap sa to. Ano mahal mo? I-respeto mo. Ano respeto mo? Pero katalog ti boy. Siyempre tatanom na. Talam ko na. Kung ka raw. Pakikita ang tatanom na kung tanom na. Paling mo lang eh. Pero militan. Hindi ka sasaot ka may tutungtungan may. Grab ka natot ta. Ay, mutaropan mo kaya mo. Mabali mo utog. Pala taruan kay. Punta ka tungtung mo. Taropan niya. Nakalima kami kasadsadin sila. Di ka pinakasadsad. Ngayon, tatay pa. Kahit pa paribar. Kung ata na pimbintas mo ti view na may. Ano niya pa? Amoy natin pag saya atam. Uy. Lugar mo. Yes, tugtol mo na tanang. Ang view na taraw ma'am. Kung baga no babae, kita. Diba? Una. Kasi kang tumul kami Diyos. Kami, nagkutag-tugtog. Lagi ka karga yun. Ni kang kansyawa na kasi kakano the view na. Tamot abasit. Pagkiriin. Kayag mo ka raw. Ha? Kayag mo. Mati atak ka tapin. Puro kastuyak. Puro kayak. Uy. Labang mo ti boy ko. Rupam. Abay. Puro kastuyak lang. Ading tultuladan ni kwa. Adi kwa. Guys. Adi niya. Sir Jack. Mabubuya di kwa. Smoke. Nalaing kumansyaw. Di nakita ni Rupa ng nakalgalas pa yung Talaga ah. Hindi kasi ti taong ako ah. Yung tultuladan ni kasi ay. Talaga ah. Mati ah. Sino pa itita kapansanan na kusuna pa napigsa umuyaw. Siguro hindi kasi ti ko nga tao. Awan ti katuturan na. Yung makita mo di ba? Yan ali pa kam. Ha? Di pa kam. Hoy! Nataman nila kuwan na. Sige, katuwang ka ka. Ha? Sa kagigam di ko na. Ima na. Guys. Ima na. Manangan? Kurang ka boy. Ha? Kurang. Yan. Di pa kam no ka. Ha? Oh, tuprak pino kan ay. Kakawin ka nawuyong ka kay. Ha? Hindi ka mo tinalda mo. Hindi mo ta nakasabsabahan pa ilaan. Murag. Saksit mo din eh. Kala merienda tamuyaw. Nakapwede sinapat ka na karutan. Hindi ko kagulong. Nalay nga talaga ate ha. Wingko daw. Ito ginangarag. Mading nadadakal akong ni ko. Ating siya kami ko. Nuwang nga raw. Di ba sa pasangon na. Mga tapit-taping na yan. Tagrupin na eh. Oh, nagbuhay natin na. Kaya Wala, street planting. planting nga. Ngay planting. Ha? Ngay planting. Plano. Ano? Talaga ito. Di kayo gawin na. Ha? Apay. Ta kayo. Duwa kayo. Tuyan na eh. Ikaw ka ba? Tuwa kami tayo, di ka. Iko-close ko garod. Duwa kayo ta. Saklat tayo. Puro ka natin eh. Eh, tingnan mo ni. Puro ko na sunaw. Ha? Puro ko na sunaw. Di ka nakapisak pa yung mga. Yeah, puro wada ka. Oh, nagkarap mo tatatian ay. Pero pa lang tumaman niya. Puro ka tatatian ay. Pang-kuhatin na eh. Pang-sangapula daw. Kasi nga nagdawa to yan. Dawa. Alang ang mga dawa. Hindi ko raw, harap pa lang tumaman na eh. Dati pa merinda ka pansit, kuna daw raw. Kami, nuna. Napansit ka na oh. Una ta karon ti ko, lalakay kang magbakay, nung nagagalas ka no di nagraut, napinta si Pagay. Oh, nagagalas tayo may. Wal. Ya, tama. Katawa ka. Narang ay ati biyarak mo tuloy. Bobo, siya, buha ka mo yun. Buha ka boy. Ate kami nga, isat mo mamin kanya katan. Narang isa katamay. Payo ko ka tayo, tamamin. Kurang to nanay. Sabi ni sa ka. Adupe ata, nakumitin mo sa natin. Dapat jaya. Ha? Dapat jay. Dapat kayo ni Tito Liran. Sige na nakapanunaw. Dagigay, mami sa kaplang nagsubli. Nyalakit din nga. Nawig yung matatayaw, hindi ako nung tinaw. So, matatayo.
Pides sa guys sa atin, Andres. Yat kayo ko na ya. At pinon natin, wano. May kurwak mo aji kikot yun. Kartiraw, madagpag disaw. Hindi mo pagdalo sa atin. Nakinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagumgamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalang mo lang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. Oh. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ngay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. O pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan ngay kasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin og gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura to mga raw ta gamitin mo di kadina. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.